Jeko Bandido. Ang kwento mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Yala and Jeko Bandido. Magandang araw po mula sa Kimchi Land, South Korea. Sa land ni Kimchi, Friend, no? hello! Friend, annyeong! Kamsamnida! Ano sa'yo? Wait na, baka sa mapunta na yung tili mo. Mukhang hindi. Papunta na naman sa hentai. Charet! Anyways, itago niyo na lang po ako sa pangalang Casey, 25 years old at nagtatrabaho bilang quality control staff sa isang factory dito. Bata pa lang ako, napapakinggan ko na kayo sa radyo. Mahilig kasing makinig ang pamilya namin ng mga programa mapa AM man o FM. Aminado akong noong mga panahong yon, hindi ko gaanong naiintindihan ang mga usapan ninyo sa ere dahil laro lang talaga ang inaatupag ko. Pero ngayong adult na at nasa abroad pa, mas ramdam ko na at naiintindihan ko na ang lahat ng pinag-uusapan ninyo. Lalo na yung mga bagay na minsan ay pwede lang ituloy sa podcast. Kayo po ang background ko araw-araw sa bahay man o sa trabaho. Kaya wag na kayo magtaka kung kayo ang una kong naisip ngayong kailangan ko ng payo. Sure ka na ba? Okay. Are you sure? Okay, tatakbuhin ko na yung metro, ha? Sure ka na ba? May bayad na kasi ngayon. Ganito po kasi, ako po ay isang femme bisexual. Ano naman yun? Ay, ito na. Okay, Ibig sige. sabihin, babaeng manamit, mag-ayos at kumilos, pero attracted sa parehong lalaki at babae. Okay. So, iba ba yan sa shiboli? Iba to sa bisexual lang? Iba pa yung femme? So, parang nagkakaroon Iba pa siya ng attraction sa lalaki tsaka sa babae at the same time. Na mahalaga yata yung babaeng manamit, umayos at kumilos. Kasi iba yung hindi babaeng manamit, umayos, iba rin yung tawag sa kanila. Anyways, dami ko ng problema. Iisipin ko pa ang interpretation. Meron ding lipstick lesbian. Alam mo ba yun? Ano yun? Hindi ko rin sure. Basta nabasa ko lang somewhere. Anyways, Ang dami na nilang ano. ang dami na nilang titles. Kaya nga plus eh. Oo. Nagkaroon na ako ng karanasan sa lalaki, pero mas madalas po ay sa babae ako nahuhulog. Iba po kasi ang pakiramdam kapag babae. Mas sweet, mas totoo, mas ramdam ko ang sincerity. Yun nga lang po, mutual understanding lang lagi, walang label. Takot po akong i-level up ang relasyon kahit sobra ng effort kong binibigay. Nung pandemya, nagkaroon ako ng maraming oras para magnilay-nilay sa mga nangyari sa buhay ko. Napagtanto ko na handa na akong pumasok sa seryosong relasyon. Kaya noong 2022, sinubukan kong gumamit ng dating app at doon ko po nakilala ang girlfriend ko ngayon na si MC. Napakaganda ng simula namin. Araw-araw kaming magkasama. We complement each other. Introvert siya, extrovert ako. Natutugunan namin ang kakulangan ng isa't isa. Sinabi ko sa kanya ang plano ko mag-abroad, walang pag-aalinlangan, sinuportahan ako. Hinatid pa nga niya ako sa airport kasama ang pamilya ko noong July last year. Sa unang mga buwan dito sa South Korea, maganda pa ang takbo ng relasyon namin. Parang hindi kami magkalayo. Palitan kami ng updates, kwento at rants sa work. Pero nitong March 2025, naramdaman ko ang unti-unting pagbabago. Pakiramdam ko may nag-iba. Hindi ko alam kung nag-overthink lang ako pero ramdam ko na may mali. Kinausap ko siya at sabi niya, napapagod na raw siya sa kaiisip. Lalo daw kapag lumalabas ako kasama ang mga katrabaho ko.
Hindi na raw niya nararamdaman na may jowa siya dahil sa distansya. Quality time kasi ang love language niya at halos 9 na buwan na mula nang umalis ako. Naiintindihan ko po yun. Akala ko naayos namin pagkatapos naming pag-usapan. Pero nitong mga nakaraang araw, parang lalo po siyang lumayo. Wala nang good night, wala nang I love you. Hindi ko alam kung nakakatulugan lang ba niya ako o sadyang wala na talaga. Hindi na rin siya nagtatanong tungkol sa akin. Minsan nagsisend ako ng selfie sabay I miss you pero hindi niya pinapansin. Kahit heart emoji, wala. Noon kahit simpleng selfie, lagi siyang may compliment. Ngayon, parang binasa lang niya tas nag-reply, off topic pa. Isang beses nagtampo ako dahil may ginawa siya na hindi niya pinaalam sa akin. Hindi ko agad sinabi kasi akala ko mapapansin niya. Hindi. Kaya sinabi ko na nagtampo ko. Wala pa ring reaksyon. Walang paliwanag, walang effort. Pakiramdam ko, para na lang akong obligasyon. Parang kinakausap na lang niya ako dahil kailangan, hindi dahil gusto niya. Gusto ko na sana makipaghiwalay pero hindi ko magawa. Una, sobrang lalim na ng pinagsamahan namin. Mahigit 2 taon na kami. Siya yung first official relationship ko. Ang dami kong firsts sa kanya. Pangalawa, natatakot akong mawalan ng taong tatanggap at magmamahal sa akin tulad ng ginawa niya. May insecurities po kasi ako, lalo na sa hormonal acne ko. Sa kabila kasi nito, hindi niya pinaramdam sa akin na hindi ako maganda. Sa tingin niyo po ba dapat na ako makipaghiwalay o hintayin ko po ba siyang bumalik sa dati? Ayoko pong humingi ng payo sa mga kaibigan dahil alam kong magiging bias sila sa akin. Kaya sa inyo po ako lumalapit para patas ang pagtingin at payo. Ay, hindi kami ganun. Pag may pera, depende. Bias kami. Pag may alok na kimchi, mas kampi kami doon. Pag yung alok, mas maraming kimchi, dalawa kami sa kabila. Correct. Pag kimchi with Gcash, doon kami. Ayan, ganun po kami Correct. Hindi kami pantay mag-isip. Anyways, naisip ko rin po na magbakasyon ng ilang araw sa Pilipinas. Baka kung magkasama kami ulit, kahit saglit, mabalik pa yung dating kami. At syempre, bilang solid tambalanisa, alam ko na dapat may baon akong pasalubong sa pag-uwi ko dyan sa atin. Dapat lang. Oo. Hello, di kami papabebe. Yes, it's a must. Charot. Pero bago po ako umuwi, gusto ko munang marinig ang payo nyo. Tingnan mo, may condition. So naku, Jegs, kailangan nating galingan. Correct, kasi correct. ang ating advice, ang magiging basehan niya, correct. Magiging basehan kung ilang kilo ng kimchi ang iuwi niya sa atin. Sana po ay mapasama ang sulat ko sa inyong podcast dahil yun lang po ang napapakinggan ko dito. Maraming salamat po sa inyong oras at payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Casey. Casey. Hello, Casey. Casey. Casey, consumption ka ngayon. Consumption ka talaga ngayon. Okay. Well, ganyan talaga ang mga LDR. Diba? Regardless na of the gender, ganun talaga ang LDR. Marami talaga siyang kaakibat na mga challenges. Alam mo, ngayon lang ako nakaramdam sa nagpadala sa Bornay na parang ang daming parang punong-puno siya. Parang ang daming information. Ang daming information overload kasi yun from your kasarian, yan, sa problema mo, tapos sa personal mo rin din mga yung ang kanina. Ang dami niyang mga iniisip. Hormonal acne. Yan, madami siyang loaded. iniisip, correct. At kapag ka loaded ka talaga, hindi ka makakapag-isip ng tama. Yes, diba? So, mag-unload ka. May mga... One at a time. Correct. One load at a time, one day at a time. Kasi kapag ka ganyan na marami at sabay-sabay mong iniisip, tas lahat sila of the same importance, diba? Mababaliw ka niyan. Yes. Isang tambalanista sa South Korea natagpuang lumalabas sa imburnal, diba? Diba yung mga ganyan? Nakakabaliw kasi siya. Kaya nga, 'di ba, kapag halimbawa ikaw ay may mga things to do,
isusulat mo siya according to priorities. So kung ito yung pinaka-importante na bukas na ang deadline, ito yung uunahin mo. Yung mga bagay na kaya pang ipagpasa bukas o ipagpa sa next week, saka mo na lang din muna siya isipin. So ano-ano yung mga bagay sa load mo na medyo tanggalin mo muna. Yan. Kasi hindi mo to makukuha sa isang upuan eh. Hindi eh. Ang bigat kasi dito pag lagi mong iniisip to, magkakaroon ka, magsiself-pity ka na. yan. Maawa ka na sa sarili Correct. mo, di ba? So, dahil ang dami eh. Ang dami. Gusto mo ba hormonal acne muna yung pag-usapan natin? Yan, para yung diba? confident. Correct, ay bumalik, Ayan. diba? So, hindi kami doktor, so hanap ka ng doktor mo dyan. At balita ko napag-alaman ko. Ay, hindi ko napag-alaman. Nakikita naman natin sa mga K-drama actors and actresses. Pag South Korea, talaga namang kinis-kinisan. Correct. Marami mga nagpapabili pa ng mga diba? na mga gamit. Oo. Galing pa ng Korea. Na kapag galing sa Korea ang isang skincare, parang basic, magkakaroon ka ng makinis na mukha. Ayan, yung diba? glass skin, 'di ba? Hindi na oily skin or broken glass skin. 'Di ba? Yung ganon. So, gusto mo ba yun muna para hindi mo muna isipin yung feeling na hindi ka magkakaroon ng jowa ulit kahit kailan? Or pwede mo ding unahin para matapos na din dahil major issue mo naman itong karelasyon mo, ka-LDR mo, yung umuwi ka ng Pilipinas. Ang kagandahan sa South Korea, ang lapit lang niya sa atin. 'Di ba? Kaya siya ng isang weekend, kaya siya ng isang day off. Kumbaga, yayamanin, 'di ba? Parang Korea to Manila, gawin mo parang Quiapo. 'Di ba? Quiapo to Pasig, ganyan, ganun gawin mo siya. Kung talagang intentional na, gusto mong ayusin, tanungin kung ano ba talaga ang gusto mong gawin. Ang lapit ng Korea eh. Alam mo, gusto kong, tama yung sinabi ni Nicola, gusto ko lang, naalala ko bigla yung nag-team building kami na ang sinasabi is balik sa sarili muna. Bago ka makausad, balik ka muna sa sarili mo. Correct. So which yun yung sinasabi ni Nicole na pagtuunan mo muna ng pansin yung sarili mo kasi hindi mo maayos yung problema sa labas kung sa sarili mo pa lang Dami mong may issue ka na eh. Oo. Correct. And babalik tayo dyan sa ano ba yung mga nagpapa-insecure sa'yo, Yan. nagpapawala ng confidence mo, Correct. 'di ba? Saan galing yung confidence mo sa pagkakaroon ng karelasyon? Oo. Hindi. Ako naniniwala ako na tayo po'y magpapaganda, magpapabongga para sa sarili natin. At kung may magkagusto dahil sa pagkabongga natin sa sarili natin, bonus na lang yun. Like for example, you're hurting ngayon sa ginagawa ng kapartner mo, 'di ba? Gusto mong makipaghiwalay pero hindi mo magawa. So 'di ba? So ang nangyayari, lalo mong sinasaktan mo yung Ang sarili mo. Diba? Pwede mo na, hindi ka naman makipagbigyan mo muna ng space, magmuni-muni ka. Pwede din. Diba? Diba? Kasi ang mahirap kasi sa atin, nagmamadali tayo lagi. Parang gusto natin lagi may sagot. Hindi po talaga ganun eh. Alam mo kung saan ko yan naranasan ng isang araw, nagmamadali ako na magbati kami ng asawa ko kasi nayayamot siya sa akin. Nung time clear na yun, lang natin ha, nag-away kayo. Diniretso mo kasi. Nagmamadali ako. Bad yan. Paano ko na naman sinabi, Diego? Nagmamadali kami magbati. Bakit parang mali na naman yung kinalabasan? Alam mo tong si Casey, kakasabi niya ng podcast, mukhang mapupunta na sa podcast tong usapang ito, 'di ba? Hindi, pero totoo na ulitin ko, nag-away. So ako, nagmamadali ako na sana magbati na kami. Yan. Na hindi ko na isip na lagi araw-araw na ginawa ng Diyos habang dito sa tambalan na sa radio at sa podcast, sinasabi natin, when the emotions are high, the intellect is low. Diba? Lagi namin sinasabi yan ni Diego, diba? Huwag kang magdedesisyon kapag ka mataas ang iyong emosyon. Tama. Ang unang-unang hindi gumawa, ako. Sige, pag-usapan pa natin sa podcast. Para sa'yo, Casey. Abangan to. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!